30 pa yun? Ha? 30. Hello. Many years. Now you're going to go to Ito ba? No. Ha? Ni? Dapat di ko kaya. Bapa. Bapa. Dapat yellow pen. Ada yellow pen gayam na. Boss, nahis ka daw yun. Sabi na ka di biyam, di yellow pen. May puno ka na yun, di kuya. Ha? Awak di ka raw. Okay? Para ka na yun. Boss! Agay! Ako Maria. Padala ka daw ng pang-alak namin, sabi ni Archie. Sabi na. Ano pa Maria ma? Asa nga yun, boss? Maria. Nasa kumain ka ba? Uling ka na. Keng kabaryam keng uling? Kung Maria ko. Nanalo ka ng nagsabong ka? Nanalo ka? Ay, ilan sila yan? Jay, sa akin pera ni Jay. Ginagawa niya ha? Mas malakas na sa'yo yun, boss. Pura. Ayun lang. Sabi ko nga, Jay. Boss, para ano lang magkakita ulit mo. Pengen pag kuka ka ta. Take good or not. What? Because also my feet Hindi, malakas sa tama, boss. Saan? Ganun na yun, Take parang off. ikaw din, malakas sa but tama. my feet is hot. So Hindi yung sa pag natatalo, yung malakas. Okay, boss. Kano iba am ni? Dano. Wala.